Welcome back mga idol. Mayroon naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay pork tail tsaka chicken drumstick. At saka meron din tayong kanin sa likod mga idol. So bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. Amen. So maraming salamat sa aking mga solid subscriber, sa aking mga supporters at saka sa aking mga silent viewers. Maraming salamat sa walang sawang panonood ng aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like and share. At pakipalo sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So ano pang inaantay natin mga idol? Pakakan na natin to. First bite. Oh. Ooh. First bite. Mmm. Saan po tayo? Mmm. Mmm.
Mula na mga idol. Nabututan ng ulan. Dami.
Maraming salamat. See you next video. Bye-bye.